Guys, welcome back to my channel. Ayan, panibagong araw, panibagong biyahe na naman tayo ngayon. Biyahe ko ngayon guys, sa airport lang. May susunduin lang ako. Isang VIP. Okay na, malinis na yung sasakyan at mabango na rin. Tsaka dating ng aeroplano 1:30 ng hapon, so busog pa naman ako. Bumili na ako lang sa 7-Eleven ng ready to eat. Ayan. So doon ako sa airport kakain. Asan na yung saging ko? Ayan. Tsaka saging, ayan. So doon ako sa airport kakain. Babiyahe lang ako kasi matraffic doon papunta, papasok na papasok ng arrival. So ayan. Buti na lang dito tsara. Okay. Ayan, may isang camera din ako dito. Let's go. Shout out kay Pinoy Trucker. Tsaka guys, gusto ko rin shout out yung solid supporter ko na si Ayan. Palaging palaging naka-like, first like talaga yan sa mga vlog ko, sa mga video ko. So salamat idol, salamat sa suporta. Skyway tayo guys, papuntang NAIA Terminal 2 sa Padumi guys. So medyo hindi masyado traffic dito, pero sa NAIA sobrang traffic dun. Sard lang ako dito saglit, ayusin ko lang yung camera. Shout out Jumper Sniper. Oy, shout out nga pala kay kay Rico Bibi. Bay, salamat bay ha. Si Rico Bibi, ayan, siya yung nag-ayos ng YouTube channel ko. Ayan, bay, maraming salamat. Sabi ni Rico Bibi, oy, kunti na lang daw. Kunti na lang para makasahod. Ayun. Guys, bay, maraming salamat. Daghang salamat. Bisaya po na si Rico Bibi. Ayan, sumasahod na yan sa YouTube. Sana all. Yuton. Shout out, bay. Nakaibiyahe ka ron, bay. Ingat palagi sa biyahe, bay. Amping permi. Ayan, mabait na tao yan si Rico Bibi. Oh, init. Ayan, init kasi. Yan, BS Skyway na tayo. Chachos. Yes sir. I'm driving now. Pasay Airport. Yan, ganito ka traffic, kaya inagahan ko. Ganyan yung technique dyan.
Tayo ng Sukat Road. Pasok lang tayo ng parking. Kasi ano pa naman eh. Oh. So Terminal 2. Oy. Thank you. Skip naman ang parking. Papasok nila dito. Hanap lang tayo ng parking, guys. So, ayan. Babayaran natin ito. Ayun. Ayun, dami. Kaso mainit dun. Nakahanap din ako ng slot ng parking. Maganda to kasi malapit sa CR. Ayun guys, dito na ako sa Terminal 2 ng Arrival. So nagpark muna ako dito. So ang gagawin ko ngayon, medyo maaga pa naman. Ay, may camera pala ako dito. Hi guys. So mag-park muna ako dito, kakain lang ako saglit, tsaka hintayin ko lang yung chat ng susunduin ko kung nag-arrive na sila. So guys, kain na ako saglit. Update lang ako ng biyahe ko guys. Nire-report ko kasi ito every week sa opisina. Ayan guys, habang nag-aantay ako ng susunduin ko, wala pa naman kasi. So kain muna ako guys. Uy, sarap ng giniling ng 7-Eleven. Uy, yeah. Giniling, buksan ko lang yung bintana, baka mga amoy. Ayan, ayan. Doon na lang ako kakain sa likod. Ang hirap dito, baka kasi mga amoy. Ilipat ako sa likod guys. Sorry guys, lipat lang ako sa likod. Kasi baka mga amoy sa loob. Ayan, dito na lang ako kakain. Buhay driver. So kain muna tayo. Wala pa naman eh, hindi pa nag-chat. So dali ang kain lang to. Kain tayo guys. Yung harap na sasakyan, may tao sa loob. Sabi sure nila, parang baliw ko sa salita.
Hindi nila nagbablog pala ako. Wala pa naman. Gold. Buhay driver. Diskarte na lang. Init. Grabe. Sobrang init dito sa ano? Naiya. Diba? Hang. Ganda dito kasi malapit ako sa CR, tapos malapit lang din ako sa exit. Magas. Tapos wala itong basura. Yan. So yun guys, ganun lang buhay driver. Diskarte lang ba guys. Tapos na akong kumain at may 30 minutes na lang ako na magantay. Lumipat ako ng parking kasi may nakita ako ditong slot na medyo malilim kasi may puno. Ayan, puno kasi. Tsaka malapit din ako sa ano. Ayan o, malapit ako sa exit. Ayan. Ayan, exit na yan. Ayan. So habang nag-aantay ako dito, mag-i-edit lang ako ng video. Guys, tumawag na yung ano, susunduin ko, nasa arrival na sila. So nasa meeting daw sila. Hindi ako nagbi-video. AP kasi yung susunduin ko ngayon. So update na lang mamaya pag pauwi na ako. Bye. So yun guys, update. Nahatid ko na yung sinundo ko. Dito nga pala ako sa ano guys, Dasmariñas Village. So palabas na ako. Artista nga pala yung sinundo ko guys. VIP. Dito sa may Dasmariñas Village. Katabi nito, kaharap lang naman ito yung ano, Forbes Park Village. Parang nandyan din si ano ata eh, si Mills TV sa may Forbes Park. So palabas na ako. Dito ako sa Dasmariñas. Ayan o. Ayan.
Ito yung bahay ng mga artista, mga bigating artista. Daming artista dito guys sa Forbes Park, sa may Dasmariñas, tsaka sa Forbes Park Village. Babalik na tayo ng opisina. Balik tayo ng mga ganun lang buhay driver. Ayun lang, yun lang yung biyahe ko ngayon guys. Tapos na. Ay magpahinga na sa opisina. Wala nang utos, pahinga na tayo. Kilala ko itong sumusunod sa akin. Ayala. Ayan, Juan Ayala. Hi guys, dito na ako sa opisina. Pagod na at makapagpahinga na. So dito ko muna tatapusin yung video ko. Yun lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Keep safe, ingat kayo palagi. Bukas. Keep on driving.